yan, sir. Kami pa ako pupunta. Hoy! Kaya naman na. Saan? Hoy, tama na, hoy. Mahirap pa saan mga pa rin. Iisa Pasok lang. din ko sir, tama may awalis na rin. Ah, Mang Pinjus. Kahit ano po. Akala ko Mang Pinjus do. Wala kami tropicana. Nalak guys. Doon, kaya pala umiyak si Pepe. Wasa. Lumambot na yung ano sir na, Yan. yung ano niya. Kaya nga pumasok. Oo. Nakain load guys. Yun guys, you know for healthy double pie puppies, eh no? 3 female, 1 male. Yun, maraming salamat po sa pagtitiwala. Golden Bridal Paus na pinangungunahan ni Sir Noel Pentosa at Ma'am Wendy Pentosa. Yan ang maraming salamat po sa walang sawang pagtitiwala sa amin for almost 7 years na. Maraming po salamat sa loyalty niyo, ma'am. Bayaan niyo po, my blessing lahat ng mga ganyang kabaitan. Maraming salamat. Muli, bye-bye.